Hi! Welcome to Art Smart with me, Teacher Precious! So, alam niyo ba kung ano yung gagawin natin today? Father's Day! Daddy's Day! Okay, so, ang Father's Day hindi na naman para sa ating tatay. Okay, pwede rin sa inyong mga lolo, sa mga tito, okay, or sa mga teacher na parang naging tatay niyo na rin, di ba? So, gagawa tayo ng portrait, okay? Father's Day portrait. Okay, alam niyo ba ibig sabihin ng portrait? Ano ibig sabihin ng portrait? So, okay, pag sinabing portrait, P-O-R-T-R-A-T. Tao, mukha. Okay, pero sa pag sinabi naman pag nagpiprint kayo, pag sinabing portrait, yun naman yung patayo. Kasi usually pag nagdo-drawing tayo ng mukha ng tao, di ba laging patayo? Portrait, ito naman landscape. So ngayon, try natin silang i-drawing, ha? Pati din kayo, syempre, also you will try to draw them, but you have to consider how they look like, di ba? The first skill of an artist is being observant. Kailangan magaling kayong tumingin at mag-observe. So, tignan nyo nga yung picture nila or yung itsura nila ngayon kung kasama nyo, or kung hindi man, pwedeng picture sa phone. Kaya, or kung ano yung naaalala yung itsura nila. Okay? Do they have long hair or short hair? Okay? Pabilog ba yung mukha or pa-square, pahaba? Okay? Isipin nyo. Also think, ano yung lagi nilang suot? What do they always wear? Kasi kung nagtatrabaho sila sa labas, baka diba naka-t-shirt, minsan naka-sando lang. Kaya naka-polo, kaya naka-uniforme. Okay, kung ano man yung trabaho nila, pwede nyo rin isipin. Also think what they usually wear or draw their favorite shirt. Ano yung favorite shirt nila? Kailangan alam nyo. Iba-iba kasi yung itsura talaga yung gagawin natin today. Okay? So, pwede rin naman para kay lolo yung gagawin natin. Pwede rin kay tito. Pwede sa inyong guro, your teacher. Yan. Okay. So, it's up to you who you want to dedicate this portrait for. Okay? So, hindi lang ito sa inyong tatay. Okay? Pwede kahit sino. Okay? Ngayon, drawing na tayo. Okay? So, meron akong paper dito. You can draw portrait or landscape. Pwedeng pa ganito. Pwede rin pa ganito. So, ngayon, itong drawing ko, itong paper ko, I will try to draw maybe 4 versions. Mag-drawing ako ng iba-ibang style, ha? Mag-drawing ako ng iba-ibang style kasi, syempre, magkakaiba itsura ng ating mga tatay, di ba? So, first, okay, I'll show different shape sizes, ha? Alam niyo, okay. You can draw the shape like this. Ito yung normal face natin. Hindi naman natin gagawin yung super realistic na itsura. Parang cartoons lang naman. Yan, di ba? Ganyan. Pwede rin, huwag niyo muna kopyahin ha, pero kung yung tatay niyo pahaba or pabilog yung mukha, pwede rin pa ganito yung mukha. Diba? Okay, ipapakita ko lang ha. Yan. Pwede rin yung shape ng face niya. Pagbilog, palapad. Pili muna kayo, choose. Choose what shape. Pwede pa ganito. Pwede rin pa square. Ay pa triangle, patulis yung baba. Okay. Yan. Iba-ibang shape ng faces, diba? Pwedeng ganyan, pwedeng ganito, pwedeng ganito, pwedeng ganyan. Okay? Next, mayroong mga mukha na maliit yung mata. Ano ba yung eyes nila? Big or small? Singkit? Malaki talukap? Okay, let's see draw different styles. So, pwede kayong mag-drawing like this. Like that. Okay. Yan muna yung isang eyes. Pwede ring small eyes. Small. Okay, pili kayo ha. Next, let's draw the eyes inside the eyes. So, circle. Circle. Okay. Pili lang kayo ng isa. Just choose one ha. Because hindi ko alam kung ano itsura ng dad nyo. Okay, next. Small circle, small circle, small circle, small circle. Yan yung highlight, ha? Diba? Highlight. Nalala yung highlight. Okay. Okay, next. Let's color or shade the big circle, diba? Shade na natin to. Yan. Nakalimutan i-shade to. Yan, diba?
So, ito yung eyes. Isa lang kailangan yung gawin na, just make one. Choose one, but I'm not sure ano yung gusto nyo gawin na. Pwede rin close the happy eyes. Parang ganito. Kapit lang. Pwede rin close the eyes, diba? What should we draw on top of the eyes? Kilay. Sige, drawing tayo ng kilay. I have a question. Paano yung kilay ni Papa nyo? Makapal o manipis? Hindi naman sa lahat, pero usually, karaniwan, pag lalaki, lalo na kapag adult na, medyo mas makapal ang kilay ng lalaki kaysa sa babae. Karaniwan, pero hindi lahat. Okay, let's try to make thick eyebrows. So, minsan, so the eyebrows doesn't have to be super same size. Pwede naman magkamukha lang. So, make 2 lines, di ba? Kasi sabi nyo, thick eh. Ito, normal lang. Straight. I'm just drawing a neutral eyebrows. Just straight eyebrows. May pwede rin naman pag ganun. Huwag namang pagalit, ha? 2 lines. 2 lines. Lang, i-ano ko lang ito kasi bumapakat. Yan. You can play with the experiment, with the eyebrow shape. Ito, kunwari yung kilay niya pag ganun. Diba? And then, you will shade it. Pwede nyo naman i-shade ng dahan-dahan lang. Dun sa direction ng kilay. Yan. Mamaya, next naman natin ibang parts, ha? Okay. Yan. Ha? Okay, next. Sorry. What's next? What's the next body part naman? Anong lalagyan natin dito? Nose. Ngayon, also observe. Iba ang klase ng nose, mga ilong ng tao, di ba? Okay, so observe. Check nyo yung nose ng inyong tatay. Okay? Ano ba siya? Maliit? Okay, matangos ba? Okay, iba-ibang shape. Papakita ko yung usual na ginagawa natin, di ba? Yung normal lang pang madali. For kids, pag maliit pa, you can just draw a letter J for the nose. Okay? Pwede rin naman na medyo malaki yung ilong. Ayan, diba? Usually ganito. Bigyan ko lang ng mata, ha? Ito, simple ko lang. Simpleng version naman. Simple version. Pwede rin ganito. Tapos lalagyan nyo lang sa gilid. Diba? Medyo malapad naman yung ilong. Okay? Kung manipis at matangos naman yung ilong, pili kayo, ha? Observe. Okay, usually din, okay, if we're making kids, remember, if we're drawing a toddler, a kid, a bata, kapag mas bata, usually mas maliit yung drawing ng ilong. Minsan nga, hindi na tayo naglalagay ng nose kapag baby or kid or toddler yung drawing natin, di ba? Pero as you grow older, habang tumatanda yung tao, nagiging adult, mas nagiging defined at mas lumalaki ang kanilang nose. Okay, so pwede natin i-try yan. Pwedeng ganito, pwedeng ganyan. Check nyo, ha. Pwede rin. Ito naman, mas manipis. Butas lang. Ganyan lang. Simple lang, di ba? Okay. Ano pa bang klase ng ilong? Matangos na matangos naman. O, matangos na matangos. Patulis. Tapos ganun. Hagilid siya. Yan. So, iba-iba. You can change the size. Pwede niyong baguhin yung size. Okay? Lagyan ko lang ito ng kilay, ha. Gawin ko naman ito medyo mas manipis naman na kilay. Ito naman tatay na isa. Makapal na yung kilay niya. Diba? Iba-ibang version na ginagawa ko ngayon dito. Tapusin ko lang yung eyebrows ng iba, ha. Yan. Okay, now next. Ano namang next body part? What's the next body part? Next part is the mouth. Ngayon, what facial expression do you want to make? Ano yung karaniwang posisyon ng bibig niya? Nakangiti ba siya lagi? O lagi ba siyang nakasimouth? Paano naman yung lips niya? Manipis ba yung lips niya? Or medyo malapad na lips? Sabi ni Phoenix, nakasmile. Yes, maganda nakasmile, di ba? So, let's make a smiling face. Manood muna kayo sa gagawin ko. Then, piliin nyo ano yung gusto nyo. Okay? So, smiling face. Din naman to. Ito yung parang relax lang si tatay. Papahinga na or pinifeel lang niya yung surroundings, di ba?
Ito naman, si tatay na mas natatawa. Nasa gilid. Pwede nyo i-draw yung nasa gilid yung bibig. Tingnan nyo. Ha ha ha. O, diba? Ito yung teeth. Diba? Ito naman, hindi, masaya siya. Normal lang. Happy face. Straight line, curved line, and then teeth, and then tongue, yung dila, diba? Yung isa naman, nakangiti, pero hindi kita yung bibig. Pili kayo, ha? Choose. That dashed line, look. Ito naman si tatay, parang nag-joke. Lagyan ko nga ng number, ha? Ito yung 1, ito yung 2, ito yung 3, ito yung 4. Anong lalagyan natin sa gilid? Ears. Yes, we'll draw the ears. Ngayon, observe nyo. Ears. Malaki ba or maliit? Are the ears big or small? Thin or wide? Meron ba silang hikaw? Kasi syempre, di ba, yung ibang lalaki naghihikaw din, di ba? Hindi lang naman pang babae ang paghikaw. Okay, I'll show you how to put the right position for the ears. Papakita ko kung paano maglagay ng tamang size ng ears. Okay, usually, karaniwan, yung ears, kapantay siya ng mata. Ano? Ito, mamarkahan ko lang, ha? Hanggang sa baba ng ilong. Okay, so usually the size of the ears, on average, from the eyes, you start with from the eyes, up to the bottom of the nose. Yan. Okay, now, pwede yung ears nyo, you can draw the ears like this. Yan. And then always make 2 lines. Laging dalawa. Di ba yung tayo parang mayroong folds dito or may kulubot? So, yung normal na, pag madali lang na ears, you can draw it this way lang, or letter C. Pero pag gusto niyo yung ganitong shape, di ba? Kailangan pag ganito siya. Mas malapad sa taas, paliit sa baba. Okay, wide and then narrow. It's narrower as you go down. Yan. Like that. Diba? Yeah. Always make 2 lines. You can even add more lines. Like, you observe. You check. Tignan yung ears. Small ears. Diba? Lang. Yan. More ears. If they have long hair, baka naman natatakpan yung tainga, di ba? Ayan. Yan. So, pag chinek nyo yung size ng ears, di ba, from the eyes, tingnan nyo, eyes up to the bottom of the nose. Because sometimes, when we draw ears, sometimes, yung iba, sobrang laki, umabot sa bibig yung tainga hanggang dito, di ba? Next, dito na tayo sa funny and interesting part, sa fun part. Kaya para sa iba, mukhang madadalian lang sila, pero para sa iba, medyo challenging. So, I'm gonna show you the different hairstyles that we can make. Watch first, and then you can choose. So, first, usually when I draw any hair, kahit mahaba pa yan, I usually draw imaginary scalp. Kasi dapat, dito kayo magdodrawing ng hair. Isa sa taas, isa sa baba. Okay. I'm drawing ang imaginary line. Kasi yung ibang drawing, pag hindi nyo nalagyan, naging flat. Okay? Now, sige, dito muna tayo sa una. So, una, kung merong parang short hair na medyo tumubo na yung buhok. Zigzag. Small zigzag. And then, isa sa baba ng imaginary line, isa sa taas. One on top. Yan. Short hair. Sige, ito medyo curly naman. Tignan nyo, ha. Curly hair. Wavy pala. Wavy. Wavy lang. Hindi pa curly. Kapal. Pwedeng umabot dito. Baba. Yan. Depende. Diba? Ito naman, try natin. Nakasombrero. I will try to draw wearing a cap. So, gawa ako ng straight line. Okay, kapag kalbo, trace nyo lang to. O kaya kapag ahit, tulagyan nyo na ng konting tuldok-tuldok. Pag nakasombrero naman, drawing natin ng may gano'n. Nakasombrero. Pwedeng kunwari, kulot. Pag kulot naman, curly. Yan, ganyan-ganyan lang yung hair. Nakasombrero siya. Curly hair. Yan. Don't forget to post this, ha. Share your works later. Curly hair. Yan. Sa isa naman, pwedeng kalbo. Kunwari, bald. Yan, di ba? Or, pwede naman
Parang ano niyo yung parang medyo tumubo na yung buhok. Pwede niyong shadean or lagyan ng dots na texture lang. Texture. Yan. Konting hair lang. Yan. Also, meron ba silang bigote or balbas? Pag meron, pwede nyo naman lagyan lang ng konti. Yan. Okay, yan. Dot lang. Pwede medyo makapal. Diba? Check nyo kung abot hanggang dito. Okay, check nyo. Gano'n ba kahaba? Pwede yung tuldok-tuldok lang dito. Now, draw the neck. Yung leeg niya, malapad ba? Manipis? Yan. Ngayon naman yung dami, leeg. Draw the neck. Diba? Kunwari, meron siyang nunal dito. Yan. Yan. Or may salamin. May eyeglasses. Salamin. Okay. Okay, you have to be observant and draw the details. Okay, ngayon, drawing naman tayo ng leeg. Okay. Pwede, hindi lang tatay pwede rin tito. Okay, kung sino man yung tingin yung talaga nagmamahal sa inyo, diba? Okay, ngayon sa damit, iba-iba. What's their favorite shirt? Ano yung lagi nilang suot? Pwede rin uniforme. Kung ano man yung suot nila, na lagi nila. T-shirt, but drawing lang kayo ng balikat. Lagyan nyo lang. Pwede nyo nilidrawing yung sarili nyo, ha? Sa gilid, ha? Ito naman, naka-polo. Ayan, pwedeng naka-polo, pwedeng naka-jersey, pag hiling mag-basketball, pwedeng naka-t-shirt lang, naka-sando. Okay, ito naman, tatay. Kumari galing, basketball, galing basketball. Ayan, sando. Sando, di ba? Hindi naabot eh. Okay? Okay, pwede nyo kasi i-drawing, depende, nasa bahay, di ba? Okay, tapos na ba kayo? Pwede nyo i-drawing yung sarili nyo sa gilid. You can draw yourself on the side or dun sa kapatid nyo. Okay, pwede nyo idagdag. Okay? You can also draw patterns. Ano yung gusto nyo nakalagay dito sa shirt nila. Kunwari, mayroong logo or may symbol. Yan, pwede nyo put designs on the shirt. Okay? Yan, okay? Diba? Done now! Okay, congratulations! Okay, so after ng artwork, after mag-artwork, don't forget to wash your hands, okay? To stay safe and stay healthy, okay? Thank you so much, everyone! Bye-bye! Know your art,